Siniraan na naman mga kababayan ng mga anti-Marcos at anti-progress yung uh, bagong Pilipinas. Bakit anya Mr. Marabilias? O na po si Jason sa yung bagong Pilipinas po. Ginawang bagoong Pilipinas. <laughs> Ngayon naman po, si Neri Culminaris ng Bayan na Gagamitin daw yung uh, rally. Uh, dyan po sa ano, dyan sa Quirino Grandstand para itulak yung uh, cha, -cha. <laughs> Talaga yung mga taong ito, wala nang magawang mabuti o masabing uh, mabuti sa ating uh, gobyerno, sa administrasyon ng ating Pangulong. <laughs> Talaga niya, Mr. Marabilas, mga backward yung mga pag-iisip niya. Ayan po ang sabi ni calamares ay calamares, colminares. Gagamitin daw yung rally para itulak yung chacha. Ang mabuti na ang mabuti dito mga kababayan kay Neri Colminares. Nagpapapansin kasi na naman ito. Baka Mister Mr. Marabillas, tatak mo na naman sa pagkasinador sa 2025 kaya biglang lumitaw na naman. Malamang po, itulak natin ulit sa Inidoro po Di ba kasama ito sa Otso Inidoro? <laughs> Inadab yata ito ng Otso Inidoro. Kaya po agad nagpalabas ng official statement, yung Presidential Communications Office. Ah, uh, sabi ng PCO, walang katotohanan na ang bagong Pilipinas rally, itutulak yung uh, chacha agenda agenda. Naintindihan ninyo, mga bashers ng... Uh, Bagong Pilipinas, talagang makaloma yung inyong mga kaisipan kasi Backward thinking <laughs> Hindi pa rin tayo makaalis sa lumang pag-iisip Bagong mindset yung kailangan natin para umasenso yung ating bansa Hindi yung mga bulok na mga pag-iisip ninyo so, But before natin mga gababayan, ibigay sa inyo yung uh, full story niyan click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell po para lagi kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa. Lalo yung ating mga Marcos loyalists po, subscribe ninyo po yung ating uh, mga channels. Para malabanan natin yung fake news na mga dilawang DDS at mga anti-Marcos forces. Huwag na rin po ninyo mga kababayan na iskip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy lang ang pagunlad ng bagong Pilipinas. Sa mga nagana po ng Malinis in Spaces Fitness Gym, punta lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer Grab rental with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. Also accept booking for those who are planning to travel. Bayapal, si Cebu Pacific and other airline companies, local and international, and bills payment for Meralco bills, PLDT, etc. Kahit saan po kayo gusto mag-travel, pwede na kayo magpa-online booking dito sa aming office para po makamura kayo. Pati sa, sa mga hotels, pwede na kayo magpa-booking dito sa amin online. Hassle-free. May paymaya kami po. May bayad center na rin. Ang Colossal Fitness Gym is located at 3rd floor Security Bank Building, Land Business Park, Legaspi City, Albay. For inquiries, look for Jilon Maravillas, contact number 0966-8020949. Yan po yung aming Innova. Lagi na pong matao dito sa amin. Nakaset up na din po yung mga bagong uh, gym equipment namin po. Yan o. Oh. Lahat dyan brand nyo po. May treadmill na rin po kami. Ayos pa. Ayos na ayos na niya, Mr. Maravillas. Sabi ni, ano, ni Calamares, waste of, money daw ito. Pagsayang ng pera. <laughs> Napakalaga po ito na bagong Pilipinas sa uh, launching po. Kasi dito po nakaangkla ang uh, lahat ng programa mga kababayan ng administrasyon ng ating Pangulong Bumbo Marcos. Briniping po kami, pinatawag po kami sa Palacio Malacanang. O, oh, yan po oh. <laughs> ah. ah. di ba? Ininvite kami po ni Pisces. Sabi ko sa inyo. Maingit naman na niya, Mr. Maravillas, niya niyo mga DDS vlogger sa inyo. <laughs> Ininvite po kami. Tapos nag-dinner uh, buffet kami doon sa Palacio Malacanang for the briefing nitong uh, grand launching uh, ng bagong Pilipinas. Pinaliwanag sa amin po, hindi po ito pagsayang ng pera ng mga mamamayang Pilipino. Kailangan kasi klarado ang uh, mga programa. Dito po nakaangkla ang lahat ng uh, programa ng administrasyong mga bumbong. Tulad po ng New Society ng kanyang tatay. O di ba napakaganda po? Kaya nang yung mga dilawan. <laughs> Ngayon <laughs> to si ano, uh, Antay Marcos ito. Noon pang panahon si Calamares, ay Calamares, Colminares. Ang tayo yung dito sa taong ito. Isa to sa mga naging dahilan kung bakit hindi, umuun, hindi umunlad yung ating bansa. Isa ito sa mga nanggulo noon. Kasama si Corico. <laughs> <laughs> diba? Sabi niya, sa gitna niya ng kairapan At kawalan ng ayuda Gagastos na naman ang gobyerno Sa isang rally na walang katuturan Ang lalo pang masakit Ay ayon sa ilang nakausap Nating barangay at SK officials Ay gagamitin din daw Ang rally na ito Para itulak uli ang chatsa At palabasin na ang mga pumunta doon Ay suportado ito <laughs> nag pa mga kababayan. Tapos, anong sinasabi ninyong kawalan ng ayuda? Ipakita natin mga kababayan mamaya. Kung ano yung mga ayuda na ginagawa ng ating gobyerno po. Punahin muna natin yung sinabi po ng uh, PCO. Bilang reaction dito sa sinabi ni Calamares. Ito po yung bagong Pilipinas logo. Sabi po ng official statement ng PCO, walang katotohanan yung sinabi po na gagamitin itong platform to advocate for charter change sabi po ni PCO under secretary Jerad Barya solelynya dedicated dito to the coda of bagong pilipinas ito anya yung uh, pamamaraan ng executive department of showing its commitment that it will do its job walang ibang rason anya rito Naintindihan mo kalamares hindi <laughs> niya totoo yung uh, sinabi ni kalbinares sabi po ni Jose, paliwanag po ni Barya na ang bagong Pilipinas goes beyond, beyond just branding. Ito yung parang declaration ng commitment ng Philippine bureaucracy ng gobyerno para mag-level up ng government services para marating ang bagong Pilipinas. Uh, kumbaga, launching pad po ito, yung bagong Pilipinas, para i-level up anong ori ang gustong ma-achieve ng ating Pangulong Bongbong Marcos ng level ng pamumuhay at pag-unlad ng ating bansa, ang gusto niyang marating. Kasi nga, sabi ng ating Pangulong Bongbong, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Pangarap ninyong umunlad ang buhay ninyo, yun din ang ganyang pangarap po. Ilo-launch po dito sa Bagong Pilipinas Grand Rally po. Dito po ilo-launch ang lahat ng uh, mga programa na tutulong sa pag-unlad ng kabuhayan ng ating mga mamamayan sa pamamagitan ng pagtutulong-tulong ng lahat ng ahensya ng ating gobyerno. Ganon po. At yung involvement po ng mga tao, yung participation natin, ay bagong mindset naman. Iwawaksi natin yung lahat ng mga negativity sa ating buhay kundi lahat na positive outlook para ma-achieve natin ang uh, ating mithiin na bagong Pilipinas. Yan nakikita ninyo yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Wala sa kanya, hindi niya pinapansin ang lahat ng mga negativities. Sige lang ang trabaho nilang dalawa ni Martin Romualdez. At yung sinasabi ni Kalamaris uh, po na walang ayuda, o ito po yung tambak na ayuda, ipakita ko po sa inyo. Ito yung mga balita sa inquiry po. Ngayong uh, January 27, farmers received 17.5 million worth of agri machinery in Sambales. Inquiry report pa rin po ngayong araw na to. Ano ang sabi diyan? 500 million worth ng aid set for 80,000 recipients in Sambales. Oh, uh, Bagong Pilipinas po ni Martin Romualdez, pinsan ng ating Pangulong Bongbong na 100% po ang support sa bagong Pilipinas. O, ito pa, oh, report from, from Inquirer. 3,000 Sambalis farmers get cash aid from farm program. Si Martin pa rin na nandito. Mainggit na naman na niyan yan, Mr. Marabillas, yung mga DDS. Sigurado po. <laughs> diba? Ano sabi dyan? Approximately 80,000 Sambalenos are set to receive over 500 million in cash aid, livelihood packages, scholarship, and various government services from the Bagong Pilipinas Servicio Fair this weekend. Ito yung sabi ni Speaker Martin Romualdez representing President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at the first opening at Butulan People's Plaza. Emphasize the administration's commitment to delivering uninterrupted public services. O ano ka ngayon, kalamares, di ba basag na basag yung paninira mo, pagmamaritis, pagmamaritis mo, na sabi mo, walang ayuda. Anong walang ayuda? Ito, bagong ayuda po ito. O, kung isa-isahin natin yung mga previous na mga ayudang pinamigay ng ating administrasyon, ng ating Bumbong Marcos po, kasama yung mga smuggled rice, di ba last year? Grabe po yung mga pinamigay po. Tapos ana pa kayo ng 20 pesos per kilo ng bigas. Libre na nga po na pinamimigay. <laughs> Di ba? Sige lang ang hanap ninyo ng problema. Ang hanapin ninyo, solusyon sa problema ninyo. Kung may problema kayo, tumulong kayo sa gobyerno sa paghanap ng solusyon. Sige lang ang sabi ninyo ng problema. Hindi man kayo tumutulong. Old mindset po kayo eh. Sabi ni Martin dito, Ipapaabot natin ang pagmamahal ng ating Pangulong Bungbung Marcos sa mga sambalenyo sa pamamagitan ng serbisyo karabana na ito. The BEPSF, a flagship project of Marcos, and currently in its 10 edition, is part of a broader effort to reach all 82 provinces in the country. Ito yung sinasabi ni Martin Romualdez na by 2024 niya, iikuti natin yung buong Pilipinas, engaging all the districts na hawak ng mga congressmen. Kasi siya po yung head ng ano uh, ng uh, kongreso, speaker of the house siya po. Kasambi dyan, With the participation of 46 national government agencies, the FAIR offers more than 170 services. This includes a significant 150 million in cash, assistance, and uh, province-wide distribution of the Department of Social Welfare and Development assistance to individuals in crisis situations expected to benefit over 26,000 individuals with 52 million pesos kasama din yung financial aid yung uh, various scholarship programs ng CHED in livelihood assistance from the Department of Labor and Employment yung mga farmers po tumanggap ng ano 17.5 million worth ng agri machinery so ano ngayon na sinasabi po ninyong walang ayuda colminares o narito yung mga rice farmers uh, nakakuha na rin ng 400 million worth of agri machinery itong machinery which was part of the rice uh, competitiveness enhancement fund ng Philmec aims to help farmers was distributed to 18 farming associations. You see? todo-todo po yung ayuda. Tulong ng ating gobyerno. Binigyan sila ng mga uh, farm machineries. Inilang e mga cash assistance po. Kasi nga, importante, sabi nga, do not give them fish, but teach them how to fish. For if you give them uh, fish, you are just feeding him or them For a day. But if you teach them how to fish, you are feeding them for life. Ganon ang ginagawa ng ating gobyerno para sustainable po ang ayuda. So ito po, 3,000 sambales farmers get cash aid from farm program. Programa po ng ating pangulo. With the uh, Pinsan Martin Romualdez po, laging kasangga. So sabi diyan, the farm program, a collaborative effort between the House of Representatives led by Speaker Ferdinand Martin Romualdez, the National Food Authority, the Department of Agriculture, and the Department of Social Welfare and Development aligns with the President Bongbong Marcos Jr.'s commitment to bolster the agricultural sector. Sabi po ni Martin na inaaway na ng Senado ngayon. <laughs> At ng uh, magamang Duterte, nauna na. Una na. <laughs> Laging inaaway po. Sige man lang ang trabaho po. Bahagi pa rin ito anya ng direktiba ng ating Pangulong Marcos Jr. na tulungan ang ating mga rice farmers na nagkukulang sa panggastos sa pamilya at sa kanilang sinasaka. This is also uh, this also helps the Marcos administration's efforts to enhance our food security. Naintindihan ninyo kalamares? <laughs> Ayan man lang po mga kababayan yung ating short video. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.